Philippines. Isang magandang araw na naman ngayon. Ito, nandito naman tayo sa kanto ng Davao Beach Club. Kuha tayo ng panibago ng update sa ginagawang tulay, lalo sa North Bridge. Sa mga ka-viewers, oh. So dito, itong building na ito, sira na pero hindi pa ginatrabaho. Kasi ang concentrate nila ng trabaho, nandun sila sa loob. Doon sila nagatrabaho. Doon sila gumagawa ng mga poste para sa tulay mga ka-viewers ko. Ito wala pa, at least pa ito. Ito mga ka-viewers ko. Itong turnuhan ng mga tricycle driver, baka lipat sa ibang lugar, maghanap sila ng lugar kasi may mga poste dito daming poste dito. Yan po mga ka-viewers ko. Okay, punta tayo sa loob, kuha tayo ng update doon. Okay, let's go. Dito yung mga driver dito. Yan po mga ka-viewers ko. Hi. Hello. Okay. Pila naman po. Yan po mga ka-viewers ko. Itong isang posting ito, medyo pataas na po yan. Yan po mga ka-viewers ko. At saka ito dito. Yan po mga ka-viewers ko. Yan po. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po, tsaka paki-pindot na rin yung notification bell. Salin nyo na rin yung like and share para updated kayo sa lahat ng mga videos kong gagawin. Okay, punta tayo sa ibang area. Okay mga ka-viewers, yan na pong accomplishment nila. Yan, parang tapos na itong dalawa kasi wala na silang gilagay na na plates, saka binakura na nila kasi dito na sila trabaho. Ito naman yung assignment nila dito mga ka-viewers ko. Yan na po. Yan. Maganda na yung nila trabaho, malaki-laki na rin yung accomplishment nila. Yung mga ka-viewers ko. Okay, yan na po mga ka-viewers ko. Yan na po yung accomplishment nila. Itong katatlong wingspan yan, may column na na i-prepare nila. Yan na po. Saka ito, naka-vertical yung drill machine nila mga ka-viewers ko. Yan na po. Maganda na yung accomplishment nila, medyo malaki-laki na. Ayan Tsaka doon rin sa Samal maganda na tingnan Ayan. Yan po mga ka-viewers, masarap maligo.